Good day guys, ngayon po ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng another GCash account or GCash wallet under your name sa pamamagitan ng ating mobile phone. Sa mga nagtatanong nga po pala dyan kung hanggang ilang account or wallet pwede magkaroon per person, as per GCash, you can only have one GCash wallet per mobile number. However, you can have up to 5 different GCash wallets or mobile numbers registered to GCash. So, ibig sabihin, pwede tayong magkaroon ng 5 account or wallet under our name sa GCash. Alright guys, simulan na natin. Mag-open tayo ng GCash mobile app. Then makikita nyo katabi ng aking original GCash number ay may word na change number. Tap lang natin yan. Then after tapping, may lalabas na are you sure you want to change your login GCash number? Yes lang tayo guys. Tapos i-input natin yung bagong GCash number natin na gagamitin. By the way, yung gamit ko palang number ay Gumusim. Then next lang natin guys. Tapos after that may magti-text ang GCash doon sa ating GCash number ng authentication code. Then submit lang natin yan guys. After masubmit, ito na yung registration process. So mag-input lang naman tayo dito ng ating mga personal information. Tulad ng pangalan, middle name, last name, or birthday, at saka address, at saka email ad. Then tapos natin ma-fill upan, tap next lang tayo guys. Then next step is review information. Check lang natin kung tama ba yung information na na-input natin. Then tap next lang guys after nyo ma-ensure yung information na na-input nyo. Then next is yung pag-set ng ating mobile PIN number. Bali 4 na number to guys. Ito yung magsisilbing password natin every time na mag-login tayo sa ating GCash mobile app. So importante ito guys, huwag nyo lang kalimutan yung 4 na number na ma-input nyo. Then after confirmation, submit nyo lang. Ayan na guys, congratulations, we've successfully created your GCash account. So please log in lang tayo guys para ma-explore natin yung ating bagong GCash account. Stop screen lang tayo guys para mag-next. Explore lang natin. Then tap lang natin yung profile guys para ma-check natin kung anong laman ng ating profile. So nakikita nyo, nasa basic level pa lang tayo. Then check natin kung ano yung profile limits as a basic level member. So dito sa wallet limit 50,000, daily outgoing limit so 0. Hindi pa tayo pwede mag-transfer ng pera kasi nasa basic level pa nga tayo. Monthly incoming limit 10,000. So naka-state dito nga para makakuha tayo ng higher limit, kailangan natin ipa-verify yung ating GCash wallet. Tap natin yung get verified guys to proceed for our verification. So ito na yung process. Una, take ID photo, scan face, fill information. Then click lang natin yung get verified guys. Tap lang natin yung get verified guys para to proceed our verification. So ito na yung verification process natin.
tell us about yourself. So input na naman ang birthday at saka may tanong din sa baba, are you a Filipino? So yes lang kung Pinoy tayo. Click nyo lang tong icon, calendar icon guys, para mas madali nyo ma-input yung birthday nyo. Input yung birthday nyo, tap yes lang sa are you a Filipino. The next step is yung choose your ID. So sa akin yung ginamit ko dito ay yung driver's license ko na ID guys. Then scan lang natin yung ID natin guys. As stated, hold your card within the frame until all 4 edges turn blue. So kailangan lang natin i-fit siya guys doon sa frame para mas madali yung scan process niya. Then automatic siya mag-proceed sa next step after niya mag-scan guys. So dito na tayo sa scan phase. Get ready to take a photo of yourself. To verify your identity, we need to collect your bio information. So next lang natin to guys, para i-scan yung ating mukha. Ayan na guys, tapos na mag-scan sa ating mukha. Then antay lang tayo guys. So dito guys, may notification na nag-appear, sabi API empty response. Take note lang guys na wag muna kayo mag-proceed sa next step, which is yung fill information, habang hindi pa nawawala yung notification na yun. Kailangan balik muna tayo doon sa scan phase para ma-proceed yung fill information natin. So dito guys, nawala na yung notification kanina. So pwede na tayo nitong mag-proceed sa ating pag-fill up ng ating personal information. Then after nyong ma-fill upan lahat, tap next lang tayo guys to proceed. Then review information, katulad kanina, i-check natin kung tama ba lahat ang in-input natin na information. Then check I accept the terms and condition lang guys to confirm. Then tap confirm guys. So ayun na guys, we're verifying your account. Please expect an SMS within 24 hours on the status of your verification. Ayan lang guys, ganun lang kadali mag-add ng another GCash wallet or account under our name. Lang naman tayo medyo natagalan dun sa scan phase na procedure kasi nakatatlong ulit yata ako dun. Saka pa yun nawala yung API empty response na notification. So bali kung ma-encounter nyo yun, siguro mas maigi na mag-picture kayo, mag-scan kayo ng mukha nyo sa mas maliwanag na lugar para mas madali yung verification or i-accept niya yung scan phase na step. So yun lang guys, sana makatulong sa inyo at sana marami kayong matutunan. So next video natin ay i-update ko kayo regarding dun sa verification, kung ma-success yung verification niya, at saka try natin i-explore yung another account natin. Yun lang, God bless sa lahat. Salamat sa panonood.